secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Sherilyn's Secret File. Si Sherilyn na ngayon po ay nasasaktan pa rin. Sinusubukang mag-move on dahil sa mga pinaggagawa ng kanyang asawa. Nahirapan po silang magka-baby ng kanyang asawa at dahil doon naghanap po ng iba ang kanyang asawa at nakabuo po to sa iba. Napakasakit nun para sa isang misis na meron ding pinagdadaan ng kondisyon. Ang kanyang health condition ay meron po siyang PCOS. Hindi po madaling magkaroon ng PCOS. Dapat kapag meron kang asawa na pinagdaraanan nito, kailangan sinusuportahan mo siya. At kahit papano binibigyan mo siya ng emotional support. Hindi yung iba yung pinagbibigyan mo ng iyong support. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Rez. Hiwalayan mo na yung partner mo, May. Ay, bakit si May to? Kapon pa yun Ay, tata. Nagkaroon nga ng anak si James, hindi nga lang sa partner niya. Napakasakit para kay Sender na tanggapin yun. Sana maka-move on ka na sa sakit na dinadala mo sa puso mo, Sender. Ito pa sabi ni Doc, your J. Hi Sherilyn, mabigat ang kwento mo. Ang laki ng investment mo kay James. Pera, time, pagmamahal, pangarap, tapos nakawin lang sa'yo yun ng iba. Sa tingin ko, hindi mo namang kasalanan na may PCOS ka, kaya hindi kayo nakakabuo. Sana nga lang maging example ang kwento mo sa pinagdaraanan ng mga babaeng pinagtataksilan. Ganyan kabigat ang sakit na idinudulot ng cheating. Sana nga lahat ng nagpapakasal may strong sense of commitment na piliin araw-araw ang taong pinakasalan nila. Marriage is not a crash course in living and loving. Akala kasi nung iba talaga merong expiration date. Minsan nga naisip ko sa sobrang dami ng naghihiwalay ngayon dapat siguro ang marriage meron na lang ang expiration date na renew every single year. Ito naman po ang sabi ni Ronald. Magandang gabi, DJ Rocky. Etong lalaki walang pasensya. Kaya sa iba nakipagtalik para magkaanak. Kawawa ang sender natin na nagdurusa na walang anak. Sana'y makapag-move on itong si sender sa mga pangyayari. At sa mga mag-aasawa na hindi nagkakaanak, naway wag ninyong tularan ito. Kaya nag-iisip ako kung mag-aasawa dahil sa mga sitwasyon ngayon, mga mag-asawa ay hindi nagtatagal, naghihiwalay agad. We rebuke. Ito po sabi ni Bernard. Napaka-unfair naman yun sa iyo. Kung alam mo lang sana na ganyan yung lalaking pinili mo, hindi ka na lang sana nagpakasal sa kanya. Darating din yung araw na darating din ang taong totoong nagmamahal sa iyo. Na meron man o walang anak, ang mabuo ninyo, mamahalin ka pa ng tapat at totoo at buong buo. Sana nga. Eto pa sabi ni Darwin. DJ Rocky, grabe yung uncensored ng iyong secret file. By the way, for Sherilyn, hindi porke hindi ka nakakabuo ng anak, meron ng lisensyang magloko ang asawa mo. Much worse, makabuntis pa sa iba. Parang binigyan ka ng isang malalim na sugat tapos binuhusan pa ng suka para mas masakit. Pwede naman kayong mag-adopt ng bata pero ang plano niya, surrogation. Grabe, nakaka-emotional abuse na yan. Actually, emotional damage. Alam niyo yun? Ito pa sabi ni JP Arcega Babasa. Durog si Ma'am Sherilyn. Masakit para sa kanya yun. Doon pa lang sa sinabi niya na paulit-ulit silang walang nabubuo.
napakasakit na nun. Yung sinusubukan nyo naman, pero wala talaga. Time heals, ika nga nila. Payo ko ma'am, focus more on activities or hangout para makalimot kahit papano. Isaba mo ma'am sa Team RT baka makamove on kahit papano. Yun lamang po, move forward, grabe SF ngayon, sobrang sakit niyan. So meaning, lahat ng mga sumasali sa Team Rocketeers, yung fans club ni DJ Rocketera, mga nagmo-move on ba yan? Pero ito quick kwento lang no, out of the topic. Medyo related naman, pero makwento ko lang ng very light. May mga pupunta dito minsan sa booth natin. Tapos, meron akong vibes or energy na nasasagap mula sa kanila na para bang, ay, heartbroken to. Gustong maglibang ng sarili or parang natutuwa sila sa mga ina-advise mo sa kanila or naririnig nila sa radyo kaya napupunta rito. And I think you have to really acknowledge those feelings na kapag yun yung naramdaman mo, iproseso mo siya. Hindi pwedeng kimkimin mo lang o i-deny sa sarili mo na yun yung nararamdaman mo. Because you have to acknowledge it in order for you to survive that phase of your life. Ito naman po sabi ni JR Legaspi. Good evening DJ Rocky. Sabi ni John Dilaw, kung naging Grab driver daw si James, madaling lusutan kung kanino yung PT. Ay, oo nga no. Kung Grab driver, baka naman kasing Grab driver si James. Bakit hindi natin naisip yon? Bakit tayo nag-conclude agad na si James, kabit niya agad yun, diba? Parang, umamin kasi agad Dapat sinabi ni James na, ay, alam mo Han, baka nakakalimutan mo. Kakapasok ko lang ng Grab. Ganun! Diba? O kaya, sinabi ni James dito kay Sherilyn na, Han, ito talaga yung sekreto ko, ipagtatapat ko sa'yo. Para ma-afford natin yung ibang mga sorgi, whatever, kung ano man yung mga pwedeng technology na gamitin sa pagbuo ng bata. Nag-e-extra ako, rumaraket ako. Sumasideline ako bilang Grab driver. Oh! Diba? Diba? Pwede. Ito, sabi pa ni JR Legaspi. Big shoutout po pala sa Batang Kongre Grab drivers na sina Zalo, Roger, John, Jonas, Emon, Kenrick, Kinet, Loloy, Igop, Mike, Papa, Lloyd, Paul, Jared, Shaolin, Tito Mo Jr., Michael Alan, na mga naghahagilap ng booking. Ayan, mabuhay po kayong lahat. Thank you very much. Ito pa po ang sabi ni Robert. Napakasakit. Kung ano yung meron ka tapos mapupunta lang sa iba, move on ka na lang at makakatagpo ka rin ng lalaking pahahalagahan ka. Yeah. Sabi pa ni Junjun, sa mag-asawa, maging faithful sa asawa kahit hindi kayo magkaanak. Ang dami pa pong nag-comment sa secret file natin for this evening. Actually, sobrang daming nasaktan. And yung mga kababaihan out there, parang ito na naman, no? May isang babae na pong nadurog ang puso dahil sa napiling asawa. And I think it's very important bago kayo magpakasal na malaman kung ano yung stand ng magiging asawa ninyo tungkol sa pagkakaroon ng baby. I think one of the few questions na dapat ninyong tanungin sa asawa ninyo, if ever man na hindi kayo able na makapag-bear ng baby or one is not able to give birth, no? Siyempre, babae po yun, no? Okay lang ba yun? Yun yung mga difficult questions to ask One of the difficult questions to ask to your partner before you get married. Kasi at least may pangahawakan ka. Diba na pag-usapan natin to dati? Sabi mo sa akin, kung sakali man na hindi tayo makakabuo, hindi ako makakabuo, unable ako, then okay lang. Tapos ngayon, iba na pala. Ano yung action plan? Just in case, o kung tanggapin man niya yung ganong katotohanan na hindi talaga makakabuo, ano yung pwedeng gawin? Mag-a-adapt, yung mga IVIV, diba? Daming ganong paraan ngayon Advance na ang teknolohiya.
Ang dami nang pwedeng gawin ngayon. Yung mga akala mong imposible, pwede na. Di ba nga, yung pangit nga biglang nagiging maganda. Yung dating hindi naman ganun ka-sexy pero biglang sumisexy. Yung dating akala mo wala nang pag-asa yung balat pero ngayon, di ba? Ang kinis-kinis. Yung dating ilong na dapang-dapa ngayon. Tayong-tayo. So, ang dami na pong nagagawa ng salapi, pera, para mapaganda yung buhay ng tao. Especially, meron na tayong advancement of technology. And it's up to us kung paano natin gagamitin yun. But the thing here is that you have to be very open and at the same time, you have to clear things up dun sa partner mo before you get married. Pero nangyari na po yung nangyari sa ating SF sender. And I guess, laking wake-up call po nito sa lahat ng mga mag-aasawa pa lang dyan. Na kailangan yung pag-usapan yung ganong klaseng bagay bago kayo magpakasal. Para just in case dumating yung time na yun, na hindi nyo kinakaya na makabuo dahil may condition yung isa o yung isa naman pagod, stress or whatsoever, hindi pa talaga binibigay. Pag nagkaroon ng kainitan sa usapan, bumalik kayo dun sa umpisa. Kung ano yung napag-usapan nyo nung time na yon. At kung hindi na talaga maayos and that is a non-negotiable for the other party, then mas mabuti na yung maging honest ka kaysa sa pinagluloko mo pa yung partner mo, di ba? By the way, Hana, since hindi yun naman pala natin kaya, mambubuntis na ako ng iba, okay lang ba sa'yo yun? O kung hindi man okay sa'yo, at least nasabi ko sa'yo yung totoo. Imagine ninyo kung lahat ng tao nagsasabi talaga ng totoo. Siguro yung sakit, hindi ganun kalalim, may sakit. Pero kahit pa paano, may paghahandang mangyayari, di ba? By the way medyo manlalamig na ako ngayon kasi non-negotiable ko pala talaga to May na-realize ako after few years, gusto ko pala talaga magka-baby Okay lang ba sa'yo yun? Tayo pa rin, pero mambubutis ako na iba, tas sa atin na lang yung bata. Imagine mo kung ganun ka-honest yung partner mo. Parang medyo mahirap siyang tanggapin. O mahirap talagang tanggapin. Pero at least aware ka. Yung merong paghahanda na proseso, oras na ibinigay sa'yo. O binigyan ka ng pagkakataon para prosesuhin at oras yung bagay na yun. So honesty, yun yung wala. At napakahirap buuin ng isang relasyon na wala ng tiwala sa isa't isa. So for me, SF sender Sherilyn, I know that you are in a difficult position right now. Embrace every single pain or hurt that you are feeling right now. Namnamin mo yung sakit. Kung hindi ka pa nakaka-move on, then so be it. Kung sakali man naggalit ka pa rin sa asawa mo, then go. Pag-isipan mong maigi, if magpapaanal ka na, then if naramdaman mo deep inside your heart na talagang this is the end, then go ahead. Pero siya yung ipag-file mo ng para wala kang masyadong bayaran. And besides, hindi naman ikaw talaga incapable of bearing a child. Meron ka lang kondisyon na pwede pong magamot, by the way Hindi naman siya walang-wala Tama yung sinabi ng SF sender natin, maghihintay ka lang, hindi mo pa ako naantay. Kumbaga, bilang babae, ito na nga yung kalagayan, ito na nga yung sitwasyon, hindi naman siya walang-wala, hindi naman siya talaga completely baog.
pwedeng-pwede namang magkaroon, may PCOS lang talaga, na ginagamot pa, hindi pa nakapag-antay. Nakakaanis, diba? Nakakaasar. Kumbaga, masakit na nga para sa kanya yun eh. Dinoble, tinriple, kinuwadropol mo pa yung sakit. Anyway, I think it's very important to really choose yourself at the end of the day. Kasi sa mga panahong hindi ka na pinipili ng ibang tao, wag mo na rin silang piliin. Piliin mo ang sarili mo. At piliin mong tumayo sa pagkakadapa mo. Piliin mo na subukang hilumin yung sugat na gawa ng ibang tao. At sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me raketera@gmail.com, or sa mga gusto talaga na mag-share live on air through a call ng kanilang top secret, you may do so. Mamaya po live tayo for top secrets. Tumawag lang kayo sa aming Viber line. It's 0916-529-5595. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sherilyn's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!